Hi Taurus, welcome sa aking YouTube channel kung saan I will talk about Taurus weekly kapalaran. Okay? Nga pala, ang reading na to ay hindi po personal reading. General reading ito. Okay? So, ina-expect ko na hindi lahat ng Taurus ay makaka-relate sa mga sinasabi ko. Okay? Kung gusto mo po pakitingin ng Moon, Rising at Venus signs, kasi pwede din man dito sa 3 signs ito ay magbigay pa ng further details tungkol dito sa reading, or pwede din man dito sa 3 signs ito ay maging story mo na yung mabanggit ko, kung sakaling hindi nagre-resonate sa itong magiging reading. Kung paano hanapin yung Moon, Rising at Venus signs, pakitingin na lang sa description box below. So, game, ano bang message para sa mga Taurus sa loob ng 2 linggo? Okay. Parang may possibility ng financial issue. Okay? Or hindi pagkakaunawaan. So beware. Or pwedeng magkaroon ng arguments, misunderstanding due to imbalance time management. Or pwede magkaroon ng overspending ng pera. Kaya siguro baka maging reason bakit mag-cause ng problem. Okay? So, wala namang masama kung mag-iingat. Okay? Ano pa? Ewan ko. Parang yung iba sa inyo yung magiging defensive. Hindi ko alam bakit ganon. Defensive. Kasi nga siguro mayroong possibility ng imbalance priority. Okay, siguro nasora sa kanya yung kapartner niya. At naging defensive yung isa. O pwedeng vice versa. Ikaw yung yung defensive. So, game. Ano bang message sa mga Taurus? Hindi kasi autofocus, kaya basahin na lang natin. A friend accepts us as we are, yet helps us be what we can be. A friend affirms us when we are weak. A friend gives strength to set us free. Parang sinasabi ng card na to na pahalaga ng friendship, or sa panahon ng crisis tulad nitong napansin ko nga dito, ay merong tutulong sa iyo. At yun ay ang friend mo. Okay? Siya yung magiging source of your support, encouragement, strength. Parang ganun. Okay? So, madali mode na ako dahil 4 minutes lang ang maximum ng na to. Reading dahil basta pakibasa na lang yung poll ko at ayun na nga, 4 minutes. So, I think that's it for now. Ayan, Taurus, kindly watch not only your... Nataranta na ako kasi 4 minutes lang. So, that's it for now. Taurus, kindly like, subscribe, and share my videos to help me grow my channel. Bye-bye for now.